Hot. Hot spicy cucumber. Ano sa ano? Uyat. Cucumber. Cucumber? Cucumber. Cucumber. Reta. Reta. Para sa mga ano. Guys. Ay! Ay, Isa mga. Isa pantingin. Ay! Isa mga. Ay, ta. Ay, ta. Ako, ita. Ako, ita, eh. Asawa ng tiya, eh. Ikaw, ita, eh. Asawa ng ita, eh. Dito. Bawa dito. Boss, coffee. Matatag. Pampaksiw daw, sabi ni Ate Juan. Pampaksiw yan, Ate Juan. Pampaksiw. Paksiw mo. Gawin mong tula. Paano kaya pag nagpaksiw ka, tapos ang dami sa buo? Di yan paksiw tawag. Sinula, napaksiw. Yun, tama. Hindi, sinigang. Sinigang ba? Sinigang na. Sinigang si Maslin. Sinigang, pre. Sinigang na tawag si paksiw. Oo, sinigang. Parang yung kapatid ko dati. Yung nagluto ko nung binata pa ako. Ano yan, Kasama ko sinigang? sa bahay. Sinigang. Ano ba, bumili ako ng galunggong. Sabi ko, paksiw mo. Puta, pinaksiw. Sabi mo, tubig ang papakarami. Sabi, uy, ano itong niluto mo? Paksiw ba ito? Tinola. Sinigang. Ikaw di ka marunong, gago ka. Suka lang yung linagay mo. Pag linagyan mo konting, mantika, para medyo linagay. Tubig, napakaraming ginawa mo. Ano yan, sinigang? Paksiw na, hindi yan, paksiw tawag yan. Ay, Michelle, shout out. Ay, shout out. Gago niyo. Kasi pag nito mag-inikit-inikit ng Pilipinas. Palang puso ko dito. Hi, Mama Danas Vlog, check out. Y Edit, shout out sa'yo, Y Edit. XD. DX. God 6. Ay, salamat. Good morning sa inyo. Pin ko nga si Middle guys. Guys, pasuyo naman ako kay Michelle. NB. Anong NB? Hi. Y Edit, shout out sa'yo Y Edit. Salamat. 13 viewers guys. Please subscribe my YouTube channel. And please comment good night. Oh, good night agad. Pumapasok mo lang. Good night sa inyo. Sa amin, good morning. Hindi ka na. Ay. Hindi ka na, Beshi. Bili na, ma'am. Yan siguro book ni Magic. Init Ngayon na, medyo malilim. Mga sayos-sayos pa yung pangaramdam ko ngayon. Init naman. I'm so, blessed Hot. So very hot. Spicy. Like a spicy hot. Gutom ako Yun. Sana. Kumakain. Ayaw, tinguyain ng nguya. Kausaw sa suka. Ikaw sa sasin. Sayote, sausaw sa Ate! suka. Tetra! Cucumber. Ano? Uy! Cucumber. Ate Len! Salamat Ate Len! Ate Marchie, salamat. Salamat sa pagbisita nyo. Marchie Vlog, salamat po. Guys, pasuyo nga po ako sa Michelle on the baka hindi pa kayo nakakonect. Pero kay Ate Michelle, kay Ate Len, ano po yan? Kaibigan po yan ni Ate Len. Ano po ata niya? Member. Ate Len Official, maraming salamat po ate. Kumusta po? Pasensya na po kayo, hindi ako nakapapasyal sa live niyo po. Alam niyo naman, minsan magdot-dot, sinisipag.
Salamat po sa pagpasyal, Ate Marchie. Team ko si Michelle. Team niyo po ba? Oo nga po na ano ko yan. Naka-team niyo po ang Ate Michelle. Salamat po, Team Explorel. Ay, butod na ako. Nagkasakit po. Nagkasakit kayo? Nagpapagaling pa lang, kapatid. Naku. Pagaling po kayo, ate. Mahirap po pag malayo sa pamilya. Lalo pag ikaw lang naandyan. Naku. Pag may sakit ka, ang karamay mo lang ay sa taas. Siyempre. Yan. Pagaling po kayo. Thank you. Welcome po. Kaya pala, hindi ko napapansin yung live niyo po. Ilan tayo? Tayo ilan? Kasi nakaraan nakikita ko eh. Sa'yo? Hindi lang ako nagko-comment. Pwede lang tayo. Kwento dyan tayo, dito 30. Magkano? Boss, coffee. Coffee, magkano? 100. 1 each. I will. Hello. Kulang. Uwata. Una uwata ni Mnawong. Ambot sa mga tugtog. Di ko man naintindihan. Sir Will, sabi ni Kulang. 5 viewers. Thank you po. Ay, sis! Pansit na malabok. Kumakain ba kayong pansit na palabok? Pansit na palabok. Parang loko lang. Ay, ko lang. Uwata nung imong mata. Uwata, imong Ay, ilan? Te. Sa'yo, te. Sa'yo. Sayote! Sayote! Kamong. Sa'yo, ate. Bata po yan. Mas matanda lang po yung nagtitinda. Matanda yung nagtitinda. Hindi niya. Pakunat na. Makulat na kayo. Walang bagyo dyan, wala. Yung bagyo, lumayo. Natakot sa amin. Siyempre, pag mga mababait ko lang, hindi pinupunta ng mga bagyo. Kasi dito sa Manila, mga ano dito, mga mababait ang tao. Oy, isang kay Grace at tao. Huwag mo. Ala. Sige, magbinta ka dyan. Pili po. Upo. Wata, imong mara. Halika na. Tulang, sabi ni Mel. No. Yeah! Sabi tayo. Sasakasaan tayo. Op. Atras yan, atras. Pag atras, pasok na kayo. Whoop! Yeah! Hop! Yeah! Yeah! Yeah, up. Yeah. Yeah! Up. Yeah. Up. Yeah! Yeah. Up. Yeah! Up. Yeah! Yeah. Sige na, bye-bye. Bye-bye. See you tomorrow! Yeah. Ay, saan si Kulang? Ay, Kulang. Tinatanong mo ba walang bagyo dito? No, Will. Akala ko sa iyo. English is sayote. Yeah, well. Thank you all for
visiting here my life. Shout out. Kumusta ka na, Will? Kumain ka? Hi, Will, from Mary Grace. Grace, sabi ni ko lang. Shout out. The English for sayote, for uses. For uses. Parang sakit yun, ako lang, ha? Buisit, busaang ka. Buang ka sa kulang. For uses. Kaya pagkain ko kaya ano. Parang iba yun ko lang, ha? Parang sakit. Iwan ko diha, sa'yo ko lang. Sige lang. Hindi na kayo dyan. Kulang. For uses. Parang ang tumal ngayon ng white. Ano? Walang ano. Wala tayong pangulay. Yeah, bante. Salamat kay Ma'am Ilang kasi tutulungan ako sa pagano para makauwi ng province namin. 2 weeks ako doon sa aming province. Sa August 14 ng aming flight. Thank you kay Ma'am Ilang sa ano sa pagtulong sa pamasahe. Malaking bagay po 'yun. Kailan? Sa ano po? Sa August 14 ang uwi ko. Uwi kami ni Pes, kaming tatlo, smart dyan. Sinagot ni Ma'am Ilang pamasahe. Thank you. Sana ka. Di first, 8 years, 9 years ako hindi nakauwi sa amin. Ano ko lang. Kailangan mapasyalan ko man lang puntod ng mama ko. Pag 9 years. Alam mo, di ba pag sa probinsya, pag 9 years, ano yan? Ano talaga? Dapat kompleto ang pamilya. Hindi naman. Vacation na rin. Pero ang pinunta ko talaga doon, yung puntod ng aking ina. Masilayan ko man. Kasi sa loob ng kulang, sabi ni Maria kayo, sa loob ng 9 years, pagkalibing, uwi, balik agad Manila nun. Pagpasyal man lang, mapasyal ko man lang si Pe sa amin, probinsya namin. Sa tinitirahan naming bahay na sira-sira. Sira-sira. Hindi ko lang alam kung malakas ba ang signal. Kaya pag madidepende ang live ko nito. Hindi naman ikaw. Sa akin siyempre. Para makapasyal tayo sa probinsya namin. Probinsya nyo. Punta rin kami sa lugar nila pa eh. Pasyal kami dyan. Sa Maasin Lake. Tignan namin ang budget. Kasi siyempre, budget yan. Budget. B-boy, salamat Sangkay. Pili na ma'am. Marie Cantos Saraut. Abong kulit ng pangalan Ay, Marie Cantos. Kita nyo. Hindi ko alam kung sasama yung kapatid ko kasi sila uncle. Hindi sila matutulog. Kasi nagkasakit siya. Ay, 13 viewers. Thank you po. Salamat po sa nandyan. Wala na yung mga viewers ko. Mga si Kulo. Kamala si Michelle.
Salamat po sa mga naka-BJ. BJ. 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 Bakit BJ? B-boy. Fe. Sabi ni B-boy. Boy-boy. Sabi ni Sir Will. Sir Will ito. Aba. Binago na. Sir Will lang. Tama lang yan, Sir Will. Mima. Sabi ni Kolang. Fe. Sabi ni Kolang. Ate Marchie, salamat sa pagtambay mo dyan. Ate Marchie, ang galing kumanta eh. Laging may kaduwit eh. Marchie, sabi na ko lang. Monetize na ko lang si Tita Mami. Napasyalan mo na ba? Ang live mo. Kwenta diyan, sir. Yun, live. Kaso maulan ang bakasyon nyo. Okay lang yun. Hindi naman. Wala eh. Basta hindi lang wala lang bagyo. Hindi baling umulan bago lang bagyo. Well, I always miss you, sabi ni B-boy. Busy pa ako. Busy pa ako sa paklong hanap ng saging aray mo. Sir Will, how are you po? Sabi ni Maria Faye. Marchie, sabi ni B-boy. Bakasyon na rin dito. Alaga ko. I'm okay from Sir Will. Southie Mark, sabi, ay, Tita Mami, andyan na pala ang Tita Mami. Get well soon, Mima, sabi ni Kulang. Good morning, everyone, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, sabi ni Kulang. Well, hello, sabi ni Tita Mami. Salamat po sa 4 viewers natin dyan. Nakatambay. Display lang. Ano akong taga-no? Isa lang. Bye-bye. Bye-bye. Hi, Titi from B-boy. Thanks ko lang, sabi ni B-boy. B-boy, hello, sabi ni Tita Mami. Huwag ka na magkape. Baka mataas acid reflux mo. Fe, good morning, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, love you po, sabi ni B-boy. Tita Mami, good morning to Kulang, sabi. May sakit ba ang B-boy? Kaya usap ko siya kanina, parang wala naman. Oh, B-boy naglilihim ka. Kaya pala may tupak. Wala ka tinutupak lang. May sakit pala. Asti lang ka, B-boy. Na-miss ko dun sa probinsya namin. Alam nyo, kaya mo kapag magbablog ako ng yung kung may isdaan doon na yung lunayan, alam mo yung ng kalabaw ko lang. Lunayan, may mga isda doon, maminwit ba? Tapos yung kuhol, yun, bablog ko yun. Nakikita niyo yung pinagagagawa ko dati. Yes, may sakit ako. May sakit pa lang dito. Ano sakit? Oo. Na-miss ko yun maghanap-hanap ng fish pond. Hindi fish pond, mine. Lunayan nga ng kalabaw. Na-miss ko yun yung ng mga hito, tas dalag. Oo, naligo nga ako.
Kasabay kalabaw. Para. Kaya pala. Kaya pala, kulang. Oh, yun ang anak ko. Tapos mangunguhul ako. Lalamin ko ng 2 days. Ewan ko kung kumakain si Pinon. Pagaling ka dyan, B-boy, kaya pala naka-silent ka lang kahapon tapos this morning hindi ka nag-live. Opo, nawagan ko yung tita mami. Kala ko kung ano, bakit ano nangyayari dyan eh. Kala ko galit sa akin eh. Buti hindi ka dinigit-dikit ka ng linta ko lang. Naku, maraming linta nga. Linta lang ako. Takot linta sa akin to, di wow. Pag may dumikit sa yung linta na ano, yung mabalahibo. Ay nako, pag ano yun talagang di sigaw ka ng sigaw talaga. Dati kala ko kung ano, sabi ko kala ko balahibo ko lang pag kapako. Putak ina. Linta, laki-laki. Grabe ang ginawa ko yung yung ano sa ano, sa sugangan, 'di ba? Mayroon mga tira-tira ng sa kahoy. Inaano mo lang yun doon para matanggal. Sino ma'am? 30, 20, 50, 50, 60. Yun lang pong 20. Mahal po ang ano kasi, sayote. Talagang 20 lang? Oo. James C. Pugi, shout out. Good morning po, kuya. Oy, James C. Pugi, sino ba? Never fan naman ako nadikitan ng linta. Ayay, takot ako sa linta, tanggal kaluluwa ko doon. So doon pag nakadikit sa akin. Nako, tita mami, kung dumikit po sa iyo, yung linta, ano ba yung English ng linta? Yung didikit sa may hita mo, tapos makakapa mo balahibo. Naku, takbo ka marino talaga. Ay, sir, Will, hala. Oo, Will. Nandiyan mo, Will, yung linta. Yung galing sa tubig, in the water, and to sup your legs. Sup your legs. Storyahe ko lang, wata, shout out, sabi ni Kabos Official. May linta ibang mabalahibo. Oo nga, meron. Di mo alam ba yun? James, hello, sabi ni Tita Mami. O wata, Kabos, sabi ni Kulang. Meron pe, ang lalaki pa. Oo nga, may meron. Pero lagi kaming nakasakay sa kalabaw dati. Ang linta, pag linulunayan ng kalabaw, yun ang maraming linta. Tita Mami, anong leech? English doon. Leech? Leech? Leech. Yun pala ng English nun, leech. Magaling talaga nila Biboy at Tita Mami. Kabos, hello, sabi ni Kulang. Ay, tawa si Kulang. Akala ko leche plant. B-Boy TV, istoryahe, sabi ni Kabos. Hindi nakapag-live yan kanina, Kabos. Kaya naka-video ako kanina sa'yo. Tita Mami, tawa. 17 viewers, wow, it's very nice. Will, thank you so much, Will, Kay Mamilang Ilang, baka naka-video ang Mamilang Ilang. Thank you, Mamilang Ilang. Sa libreng pamasahe papunta roon. Balikan na yun eh. 22 people in the house. Shout out, 24. Wow, 24. Said hi, sabi ni Alvin. Shout out sa iyo, Alvin. Alang-alang shout out. Andiyan yan si Mamilang Ilang, nakabiki lang. Ayan, si Mamilang Ilang. Baka tulog pa ngayon or gising na. Kasi anong oras na? Umaga na sa nang ito. Tandaan lang. Baka mabasag yung kariton. Di bali mabasag yung mukha. Huwag lang yung kariton. Masakit ba ang kanya-kanyan hindi na naka-live si B-Boy? Oo, masakit. Kahapon naka-video si ilang sa akin. Oo, Tita Mami, naka-ano yan. Naka-video po yun. Nagulat niya Tungkal lang. Bili na ate
Wag mong gulatin, wag mong gulatin. Ulat na eh. Wag mong gulatin, wag mong gulatin. Hilutin kita, may mabiboy, sabi ni Kulang. Sangkay, pagpagaling ka, Sangkay. Ganyan talaga pag mga tumatanda na. Marami ng sakit sa katawan. Alvin, shout out. Laway lang, ni Kulang, katapat dyan, sabi ni Kabus. Nakaraan ako, sakit yan tiyan ko. Hangin pala yun, nabuwang. Kuya Kabus, sabi ni Kulang. Alvin Jan, vlogger, thank you so much. Connect ka naman kay kay Kulang. Kabus, ano yun? Mangkukulam? Wala, mampakpak si Kulang. Kulang-kulang lang talaga. Kulang sa kulang na sa nawong. Alvin, sabi ni Kulang. Kabus, salamat kay Kabus. Kasama kayo ah. Baka hindi mo kay Daniel. Nangangain ka ba? Nangangain ka. Daniel, kala mo, kala mo, lutang lagi eh. Kaya mo, hindi na naman nag-tender dun sa bus niya. Ipang naman talaga. Walang tinda? Walang tinda? Yan eh. Marco eh. Ayan, di ba? Wala sa Marco pwede. Spendido yun. Sino, Marco? Spended yung school. Bakit? Bagyo. Mananambal sa masakit ng bursot. Anong bursot? Bursoton? Barutututot. Shout out, Kawaray TV. Mark Joe. Anong Iba, bursot, mami? Sabi ni Kulang. Oo nga. Ano ba yung bursot? Mark. Maulan na umaga, Kawaray, Miguel Sarad, boom. Ay, Ate Danmar, kumusta po kayo? Dito, wala pa naman po. Mamaya-maya po. Pero medyo na po yung panahon, makulimlim na po. Medyo nagbabadya na po. Pigsa. Pigsa ba yun? Kala ko Rosdot. Danmar, hello, sabi ni Kulang. Danmar, thank you so much po na marami sober dyan. Baka nausog si B-Boy, lawayan lang yan. Sabi ni Kabus. Aba, may pigsa ka, B-Boy. May pigsa si B-Boy, saan? Naku, delikado yan. May pigsa sa itlog. Mahirap yan pag may pigsa ka sa itlog. Mark, kento nga. Danmar, salamat sa pag-support kay Mark, sabi ni Tita Mami. Oh, so we're dyan, Tita Mami, si Danmar. Supportive po yan. Hoy, video tour! Morning bro, morning din sa'yo. Naka-live ka pala kagabi. Nandun kami kay John D. Si Kuya Sani, si Tol Project, si Mami Langilang. Mama Danas, sabi ni Kulang. Hi Kulang, sabi ni Videodor. Okay lang, kaso ang lakas na ng ulan dito sa Baguio City. Kabugso-bugso. Naku po, ingat po kayo dyan, Ate Danmar. May hubad. Oh, span! May hubag pala si B-Boy. Baka nga sa may itlog. Mama Danas Vlog, si Videotor, Miguel Osara, sabi ni Tita Mami. Videotor, hello, sabi ni Kulang. Mama Danas Vlog, salamat po dyan. Pin ko muna to si Mama Danas Vlog. Kanina po to eh. Oo, silent live lang bro, sabi ni Videotor. Oo nga eh. Pumasok ako kay John D. Saglit. Nag-video lang. Ayan na. Tita Mami, saan ka po? Sabi ni Ninyo. Dito lang po Sir Ninyo sa may Dumalay Street. Dadami na hubad ni B-Boy. Hubag. Hello, welcome host, sabi ni Mama Danas Vlog. Saan po? Sa po, Dumalay Street po, Sir Ninyo.
Salamat host sa pag-pin. Welcome po. Salamat din dyan sa pagtambay. Walang, ay, Sisal Vlog, Hong Kong. Salamat po, Ma'am Sisal. Kabus, may galaw shoutout, sabi ni Videotor. Salamat po sa 9 viewers na nandyan. Videotor, idol, sabi ni Kabos. Mama Danas Vlog. Bili na, ma'am. Nawasan ng mga aswang. 9 viewers, thank you po. Salamat po sa mga tambay. Shoutout host sa lahat. Sabi ni Mama Danas Vlog. Salamat po. Ay, na, anong oras na ba? Nasaan sila? Wala po. Hanggang 11 pa lang. Yan, mamaya. 11:30. Wala na mga tropa po. Guys, magdikit po kayo kay Mama Danas Vlog. Sportive po yan. Hindi ko nga napapasyalan yung live niyan eh. Kaso ako lang ang hindi supportive. Tol Videotor, salamat ah. Maganda na yun tol, provide ka tol ng kung magpa-prank ka, mag-provide ka ng mic para magandang Malinaw ang cellphone mo, malinaw. Oy, Mabs Tadjakero, kumusta? Kapatid. Kumusta ang negosyo natin diyan? Nakapagtinda ba? O ano oras ka kasi nag-live, nag-end ka gabi ah? Alas 12 na, di ka pa tapos. Nakapagtinda ka ba? Kapatid Mabs. Sayo. Sayo. Te. Sayo ya, sayo te, sayo ya. Sayo ate, sayo kuya. Okay po. Bili natin sayo tite, sayo ya. Sayo ate, sayo. Malakas to ah. Pag bumagsak ang ulan ah. Mabs, may galaw shoutout, sabi ni Videotor. Sige bro, pag ipunan okay, sabi ni Videotor. Ay, Will, salamat Will. Ikay ganda sa thumbs up, salamat, thumbs up. Walang bigoy, salamat. Mag-iwan ng bakas, balikan po kayo, guys, sabi ni Mama Danas. Update sila. May galaw shoutout po, 59 views. 59 Videotor. Ano ba ibig sabihin ng 5? Ano? Pagkagwardya? 59. Sir Will, may galaw shoutout, sabi ni Videotor. Walang salamat dyan. May galaw shoutout po, Idol B-Boy TV, sabi ni Maps. Videotor, kulang. Videotor, sabi ni Will. Kulang. Salamat sa palakpak dyan. Kawaray, di ka ba kilala ni Mr. Ren Erika Monte Tanlongan na friend at follower din ni Idol Japper na taga Nueva Vizcaya at na-meet ko mama niya dito sa Baguio City pero sa hospital dinalaw ko. Oh, kilala ko po 'yun. Kilala ata po ako ni Erika Monte. Kilala po ako noon, Ate Danmar. Sinashoutout ako noon eh. Ay, Mark Goray TV, shoutout. May galaw shoutout po, Idol Will, sabi ni Mabs. Kilala po ako noon kasi napanood ako kay Idol Jet. May galaw shoutout po, Mama Danas Vlog, sabi ni Mabs. Mama Danas Vlog, salamat, Mabs, sabi ni Sir Will. 5 nan ibig sabihin kasamahan. Ah, yun ba? Sorry ha, kasi I asking lang po kasi para malaman natin kung ano ibig sabihin ng 5 nan. Mabs, shout out, dating dikit po, Ate Danas. Mama Danas Vlog, dating Danpol Pak po, sabi ni Tita Mami. Salamat Tita Mami sa pag-connect kay Mama Danas Vlog. Salamat po ng marami. Malaking bagay po yan. Makipagdikitan po tayo sa mga hindi pa natin na ka-encounter sa YT para lalo tayong dumami. Dating dikit, Mama Danas Vlog, sabi ni Videotor. Sana hindi malabo yung live ko. Hindi mag-loading pag nagkain ako. Ilan. Sayo tayo.
sayote. Ate, sa'yo. 40 piraso. Ay, 34. Yung palang na piraso na binta pa. Sa upo ko. My goodness. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Rush. Parang sa atin, Team Boom. Ganun ba yun, Tita Mami? Sa Guardia, 5'9". 5'9". Migalaw shout out po, Tita Mami, sabi ni Mabs. Good morning, sabi ni Mabs. Kaya pala nagsasabing 5'9". Samahan pala yung samahan. Yung pala yung meaning nun. Salamat guys, busy match. Okay lang mga Bandanas Vlogs. Nasaan po ba kayo? Nasa ibang bansa? OFW ba kayo? Ingat po kayo dyan kung nasa OFW po. Thank you so much po. Salamat na marami sa support. Pinaklik. Sa Kuwait. Sa Kuwait ka pala. Ingat po kayo dyan. Caregiver po ba? Or ano po bang ano nyo dyan? Caregiver? Ang maganda lang sa ibang bansa pag nagtrabaho, naka-aircon talagang kaya mamumuti ka talaga dun. Siyempre, libre na kain yun. Salam, Mama Danas Vlog. Sabi ni Tita Mami. Si Tita Mami ay sa India po. Company ng foods. Company. Maganda pala ang trabaho. Company ng foods. Ayos yan. Ano yan? Filipino foods? Or taga dyan sa Kuwait ang ano? Filipino foods or hindi? Daniel? Sexy pala. Magkain nga ako. Nagugutom na ako. 13 viewers. Thank you po ha. At 23 thumbs up. Salamat po. Magkain lang po ako. Waalaikumsalam, Tita Mami. Ayos yan, ang pagbati Parang hello po ba yun? Hello. Sa salitang Filipino. 15 people in the house. Shout out, sabi ni Tita Mami. Arabic foods. Arabic foods. Okay. Pasensya na Mama Danas Vlog kung nagtatanong tayo sa mga ano. Ay asking lang. Sana hindi maging pangit ang ano. Wait a minute. May I see the foods here in Kansen. Wali. Parehas lang man. Ay! Maring Isang. Shout out, Maring Isang. Maring Isa, shout out. Main channel ba yan? Kain po tayo guys. Hanap tayo ng ulamin. Gulay. Ano kaya ulamin ko? Ano to? Bicol? Bicol Express. Hoy, Jima. Kain na ikaw? Kain na ako. Ano na lang? Bicol na lang. Bicol. Sutkelate. Isang Bicol. Isang Bicol no? Kaya hindi ako Bicolano. Magkain ako ng Bicol. Kumusta na pala ang nanay ni Tita Ate Brenda? Tita Mami, naitanong niyo po ba? Kasi naisugod daw po sa ospital yun eh. Ang nanay ni Ate Brenda. Kumusta? Hoy, Tol! Boss G, shout out sa'yo. Kumusta?
Kumusta? Ang galing mo magawa ng ng thumbnail Hindi ko magawa yung ganun thumbnail. Ano ba yun? AI? Tol J? Lunch time, yes, Will. You eat na. And also you eat your dinner. I'm hungry na, Will. My tummy is bugbugan na. Nagbubugbugan na ang aking mga worm. Mga bulati ko nagwawala. Sabi niya, kumain ka na, Mark. Kumain ka na. Wala na kami mga ngat-ngat. Yung atay mo nakakainin namin. Rausog. Kasama kong siya kausap, kawawa nga. Oo nga tita kawawa nga po Wala pa. Ilang araw pa lang si nanay sa bahay nila Ate Brenda. Mainit kasi doon sa kanila, wala kasing puno. Guys, kain lang ako Boss J, thank you so much, Boss J Bicol man. Marasarap ang ulam nila, pe. Tay gulay, pakbit man. Pero matitikman ko yun mamaya, gabi. Kumain na kayo, Main? Di ko. Shout out Antong Kambay. Team Capri. Makain pa lang. Kain lang ako. Carboy, shout out. Yan, nahod. Kaper pala, sorry. Sorry po. Carboy. Carboy Prosi. Kain po. Kumakain po ako Team Capre. Team Caper pala. Sige lang po, Tita Mami. Gawin niyo po na po ang ginagawa niyo po. Tita, magla-live po kayo mamaya, Tita. Sige lang, Tita. Teka, kanin nga, teka lahat.
Malapit sana ako kasi naka-live na. Ba't di nyo mahuli-huli yung mga ano nyo dyan? Taga kuha ng mga gamit. Lagyan nyo ng ano, lason. Ano? Kapon nakawan ba kayo? Ilang plato? Ha? Ilang plato? Lang. Tayo Robin, shout out. Ate Rosel, kain po. Morning, Tay. Panood ko tayo yung ano mo, upload kanina. Yung balot. Lakas mo kumain ng balot tayo. Ganda ka sa balot, aba. Wala lang, sinigang. Bicol na si ate. Bro, nakailang rice ka na sa lunch mo. Ano pa lang? Sa kalahati lang kinakain ko, tol. Hindi ako kumakain ng marami. Hindi ako nagpapataba. Kung gusto ko magpataba, ginawa ko na dati. Kasayo ko. Parang pakiramdam kasi dati nung medyo lumaki ang katawan ko, medyo mataba ko, bilog ang mukha ko. Ang pakiramdam ko lagi parang ano, yung katawan ko parang lagi mahina ba. Tapos lagi mahina ang tuhod. Enjoy your food, kawaray. Katatapos ko din kumain ulam ko. Diningding at sitaw pang papaya at saluyot na may sahog na fish na prito. Wow, sarap yun. Favorite ko po yan, ano. Ate Danmar, yung diningding. Diningding na ano. Lutong Ilocano yan eh. Ano, malakas na ulan dyan, Tay? Dito pa ulan pa lang. Tumatanda ka naman. Aray mo, industalita ang bata. Hindi, I mean, B-boy. Nung sabi ko, nung mataba ako, kahit anong nyo kay P, yung medyo, mano yung katabang ko malaki. Hindi naman asim mataba. Ano lang. Yes, kawaray. Ilocano kasi ako. Ate Danmar, favorite ko po yan. Hoy, what's up? Are you eating? It's, ano, Bicol. Ano, Kaiden Hall. Bicol. You want Bicol? Bicol. It's my, ano, it's my food. Rice. One cup and rice. Tama ba yun? Ano ba English ko? Maya, gagamitin ko muna yung aking ano. Kain lang ako. 2 kalahati na rice pag samahin mo. Samahin mo na. Aray mo. Hindi Hindi, ano lang ata. Bornok. Ano ito? Born Key, shout out. Bicol Express, yes. Bicol tayo dyan. Kahit hindi tayo taga Bicolano. Ang mga Bicolano, mga ano, pag nakita mo ng tao, gagano naman Ganun. Mini, marami. Marami kayo din. Pero here in Philippines, favorite foods, adobo, sinigang. Like that. Sinigang na baboy. Gutom na ba? Oo, Mitch, siyempre. Alas 12, mag-alas 12 na, Mitch, kaya. Ikaw, Mitch, kumain ka na ba? Barang nasa 65 yata, bro. 65 o 70? Hindi ko alam. Kasi last timbang ko, 65 eh. What is it? Pork sinigang and pork adobo and pork chicken. Ay, pork chicken ang puta. Chicken pala. Chicken adobo, sorry. Kuya Mark, hello. Ay, Gab, shout out. Hindi pa nga ni.
Favorite ko rin Pickle Express Kawaray. Kaya yan din yung na-order ko pag kumakain ako sa karinderya ng friend ko. Favorite ko ng ulam, ano? Caldereta, ay, menudo, ito, Bicol, minsan lang ako kumain nito. Ba, kain na kayo. Kain din, brother. Thank you so much, my friend. Meets. Hello. Hello guys. Again, video tour, sabi ni Gab. Miss ko lang, hello, sabi ni Ate Danmar. Di ba, Ate Danmar, nasa 60 na po kayo? 60 na po ba kayo? Correct me if I'm wrong, ha? Pangaon, Tol Project, pangaon kita. Sir Will TV, hello, boom. Okay, sexy Chineta, tusok po, salamat. Kawain na po kayo, lunch time na po. Dan Connect Mitch. May pakbit na po ako, nanay. Kuya Project 89, hello po, sabi ni Gab. Yung anin. Salam muna. Really done to eat my food. Oh my goodness. Layas na tayo kay di mo tayo magbabayad mamaya ng bayad nito. Utang-utang lang muna. 62 na ako. Noong July 4, Kawaray. 62 na po kayo. Di, tawag ko na lang po sa inyo, nanay. Wag na ate, parang nakakaano naman po. Nanay na lang. Di ba? Nay Danmar. Thank you, Nay Danmar. Salamat po. May mga tao, ano ko doon, mga bantay. Hi, 16 viewers, thank you. Hoy Gab, takbo na nga ni, ano yun, 1, 2, 3. Takbo. Hindi na natin kailangan magbayad. Uso din yan dito sa bayan. Sorry. So mini vegetable I never seen before. Oh, you see? You look. I see. I told to you, my friend Kaidin. Don't worry. It's my business. It's my mini business Kaidin Hall. Cucumber, chayote, battle guard, and kupal guard. Turn natin si Kaidin. Eat and run, Kuya Mark. Oo, totoo. Ganun talaga ang buhay. Ano ba is boss? 45 ka lahat, boss. Wala lang. Ito. Pwede kasi anak ko nung panganay ay mag 45 na siya sa December. Kaidin you want this? Hindi pa daw niya nakikita tong galunggong. Ngayon makikita mo na Kaidin. Sino kayo din? Kaidin Hall, from Oklahoma, USA. Mga 40.
Ang galunggong ay local lang. Made in the Philippines. Made in Philippines yung gawa mo. Bakit? Made in the Philippines, hindi naman ginagawa ng Pilipinas yan. Kalikasan gumagawa niyan, buang ka. Made in the Philippines nga, kasi sa kanila wala yan. Ilan taong ka nakawaray? Nasa 35 po. Ito, kay din, look at this kay din. Bamboo. Hi Gabs, thanks. Sabi ni Tyrobin. You want fish? Yung one piece. Alam mo bakit made in the Philippines to? Kasi maliliit. Hmm? Ano may mga Pilipino? Maliliit! Malilit yung alin. Utak. Maliliit. Ay, Ito, oh, sweet corn. Galunggong. Kulay violet. Ang kulay white, yellow. Violet eh. kami na sa kwento namin. Makinis oh. You want langaw? Oh, you want langaw? Yeah. Langaw. Wow. Ito ang best. To see. No. It's my kumari. Sabi niya, get her number. Very is cute. No, kay din hall. It's It's marami ng anak, 10. It's mini child, 10 child. Wow! Taray mo. Nabot ng chunk ko yan, no? Intention na yan. Is si 3 child. 1 son and 2 daughter. Tama ba? Tama di ba? I have 2 daughters and 1 son. One husband. Son. Oy. She's married na, sabi ni Boy Kupal. Miglasor po, Tatay Robin. Yan po si Joan Martin Romaldes. Buhaya. Saka napakarami, oh. Hindi na ko kain. Sabi na yung kami. Martin Romaldes. Ano kainan? Nakuyutan ka kay din, kay Joan. Sana all cute. Dagan ko na lang, Ming. Oh, cute oh. Cute oh. Tinatanong ni Kaidin. Yan. Dalawa na nay. Ganyan yung si Juan. May tinda ng mais. May tinda pang isda. Hanggang tingin lang muna kayo ha. Yan magtatay. Opo. Oh, sabi mo yung mga viewers ko dali. You tuk my viewers. And sabi mo, bili na kayo. Bili na po kayo ng galunggong. Magandang klase at saka primera pa. Ngayon, mura pa. 50 pesos lang. Isang tumpok yan, lahat to. 50? Yan, 50 Oh, 50 lang. lang. 50 lang Kasi nagbubuluntary naman eh. Salamat po sa mga sumusuporta sa amin sa mga kawaray. Yon. Salamat po. No money kay din. Buy some piece from here. Kasi puro ka. No money kay din. I have no cash because my money is my puhunan. Sorry, dami na lang. Oh, 50 lang daw, 50. 50 lang po. Sa mga gusto, ang mura ng galunggong diyan. Oh, lahat. Dito sa Baguio, 220 isang kilo. Nako. Sa pesto po, ay nasa po sila eh. Nasa kalsada lang po. Oh. Sa may bangketa lang po. Nasa kalsada, wala Nanay. sa Lazada, nasa kalsada lang. Wala sa Lazada, nasa kalsada lang. Sana all, paldo, 2 balot agad. Sabi ni Kaidin, buy some piece from here. Ay, Kaso wala akong pambayad. No money. Only honey. You give me. You give me some. Bye. You pay muna bago balot. You want to buy? You pay later. Maraming na tayo na narao sa kalisod na English diha Karabaw. Oo, Ate Els. Ang English ko ay talagang daming customer ang mga kaibigan ko ah.
80? Wala akong 80. Papaya kasi gawin ka. Convert. Visit kayo. Dami-dami music. Kano yan? 20 din? Wala kang 29. Ay, ito. Kaya baka dyan sa 10. Tinotor ko si Kaidin eh. Kaidin hold this. Thank you Kaidin sa blessing ha. Visit ka ang ingay. Buy some fish and go cook and eat it. And eat. Mamaya kayo din ay buy galunggong and eat it. Ang hirap mo. Kayo din, sorry ha, may English is Carabao ha. English Carabao, may English ha. Kayo din, it's my, may mga kaibigan no. Swing! Sorry. Ring, go away! Ring, go away! 15 viewers, thank you. Mga panibgay lang naman kami. It's okay next time. Thank you kay Din. Be next time late. Be next time na lang. Kasi may ulam na kami kay Din eh. I have ulam lechon. Lechon na gulay. Maya pa sabi ni Project. Ang kay Din, thank you so much to visit my live ah. Oh my goodness. May give me a piece kay din if by Miguel of shout out sabi ni Ty Robin. Oh. Pahingi daw ang Ty Robin. Isang kaldirong isda. Will, thank you so much, Will. Isang kawali. Kay din, look at this di kay din. Fish. Pakita natin kay Kaidin. Pakita ko lang kay Kaidin ha. Pusit. I give always wanted to try lechon. Oh, wala dito ang lechon Kaidin eh. Pero minsan lang kami makakain ng Kaidin ng lechon kasi walang pambili. Oh, tuna. Lapu-lapu. Maya-maya. Ano to? Labahita. Ano ito? Ano pala yung itsura niya? Yellowfin. Iba natin. Hipon na maliliit. Kaya din, nandang ka pa kay din? Yeah, it's a yellowfin. Yellowfin. Yellowfin, boss. Tingin lang. Pinapakita ko lang kay Kaidin Hall. Kaidin Hall. From Oklahoma, USA. Gusto niya, Amerikano. Ano ba yun? Shrimp, yummy kayo din. If you buy, please give me. Ty Robin, oh. Ate Els, salamat po Ate Els. Kuya Robin, sabi niya wala ito eat.
Tatay Robin is balot vendor. Upo ko dong. Dito lang kami muna. Mga kaibigan. Harap guys. Warap guys. Geng geng. Kurap-kurap guys. Ayan. Oh, ay, ito yun. Kana. What your favorite? Ano? Favorite food is Tilapyan. tilapia. Nasangan. Sige lang, Grace. Kaya din my favorite is worm or tuna fish. Ay, Yo. favorite ko. Puro kaliwa. Mamahalin tayo, Robin ah. Puro kaliwang paa. My favorite food is galonggong. Aking kaliwang paa ng manok. Puro kaliwa. Bibili kita. Manok. Puro kaliwa. Puro kaliwa lang, wala akong kanan. Wala. $16 viewers, thank you. Guys, pa-connect naman ako kay Ate Els. T-Boy, salamat sa kay. Pagaling ka. Ang oras na pala ako. Dito mami, magla-live po kayo. Sa Robin, magla-live kayo. Kaya maya magayan na rin ako. Kaya din, it's a joke. Don't you worry. Thanks very much. Tayo Robin. Set. Kaya din, thank you so much sa blessing. Very nice. So, okay, Marco. Anong tawag mo sa maliit na buhaya? Ano? Ang mura ng isda yan, Kawaray. Kung malapit lang dito sa amin yan, makabili na ako lalo na ang dalagang bukid na mura 260 isang kilo. Dito sa Baguio, ang mahal 350 isang kilo ng dalagang bukid. Ano ko? Kamahal na nun. Oh, live ako. Anong May tawag tapos niyo mo. sa maliit na buhaya? Mahal pala dyan, Nay. Sa inyo ang ano. Dito nasa ano naman po, nasa almost 300 din naman po. Kaso po yung iba kasi kaya binababaan nila kaya nakarang araw, kahapon pa. Di rin na kahapon. More 300 din naman po ang ano nung bintahan nila. 300 ang kilo. Dan Marvin Galaw shout out, sabi ni Tatay Robin. Mab, salamat Mab, salamat sa pagtambay Mab. Salamat sa mga nakatambay dyan. Sa inyong lahat po. Nico Mar, shout out. Tyre Bean, shout out. Boom, sabi ni at Nay Danmar. Uy. Oy, 11 viewers, thank you po. At 33 thumbs up. Kapatid Rubin, shout out, sabi ni Tita Mami. Tita Mami, magla-live po kayo. Mami, yes. Isang oras lang. Sige. Hindi siya naman bago malinihin. Kaden, hello. How are you today? Sabi ni Tita Mami. Hello host, sabi ni SM Mix Vlog. Thumbs up. Salamat sa pa-thumbs up.
Saan tayo? Saan kayo? Saan ka? Hindi mo alam kung saan. Tara, bilhin na kami. Bilhin. 33 likes. Salamat sa pa-likes. Good morning to all. HM, hello. Sabi ni Tita Mami, Malabo host. Oo nga po eh. Nag-loading po kasi. Sinsya na po kayo. Mamaya mag-end na rin po ako. Naglabo nga. May ikot-ikot na. Ang live. Ano ito kay Mark? Kel, tawag ka Kel. Malabo din. Umikot-ikot live mo, Mark. Oo nga, naano na po. Sino? Nawalan na po ng ano, Why? signal. Ha? What? Kaya mo na, kaya mag-end na rin naman ako. What do you say? What do you say? What? Malakas ang ulan dito. Dito wala pa tay. What did you say? Malabo ang aking live. Wala kasing load ang aking 10. Kaya di ko ma-check kung okay na bang aking signal. Naglo-loading. Pag-ibig ay sadyang niya. Rosie, Sangkay, salamat. Say, boss. Kwenta dito, ayan. Sabi natin niya. 40. Kwenta. Binago ko na. Bili na kayo, ate. Kwenta po sa. Ang bag, natakot na. Ay, 40 pala yun. So, It's alright. kahit na makakabili nito ng ano, baril. Baril? Baril. Baril? Baril? Bilang kita, kaso nga lang pellet. Baril? Guys, palablab daw siya ng sa binaba ni ano, HM Vlog. Baka naman po pwede pasuyo po. Ipin nga kita. Ate El, salamat po Ate El. 10 viewers at 35,000. Shout out sa inyo dyan. Maraming salamat sa inyo guys. Yung malayo ba yung Bicol yan? Ay, talaga. Punta? Ilang oras yun? Tama sa akin. Bicol pa ko yun. Malayo-layo yung mga ano yun. Di siya dadaan ng dagat. Mga 10 oras siguro. Bicol? Yeah. Di nga dadaan ng dagat yun. Sorsogon? Malayo ba yun? Mga 10 oras nga. Papuntang Sorsogon? 10 oras ang biyahe nun. Mga 8, mga ganyan. Kailangan yung ihimo. Sasakayan eh. Boss! Sobaw! Ba't anong gagawin mo sa Bicol? Titira. Titira ka? Baliw ah. Titira daw siya. Makikitira dun. Bakit ka makikitira dun? Nandyan ka na nandito sa Manila. Wala ka nang ginawa dito kundi last cut siya. Lakwat siya doon.
At squat siya rito. Wala ka na ang gino, kundi murautan dito, murautan. Oo. Tapos pupunta ka pa ron sa Manila. Para kang... Bagong kupal ka na naman doon. Masakit ka lang sa Hindi, barangay. magpapakabay lang ako, di ako magiging kupal eh. Masakit ka lang magpakabait ngayon. Ayoko dito. Bakit doon pa? Dito ka naman. Ano? Kupal yung mga tao dito eh. Utang ina mo. Gusto mong pakabait, di ba? Huwag kang mapatukso. Ayun yun. Pagkabait di wow. Nasa iyo yun, wala sa kanila. Sana all mabait. Tapos kinagabi, tinitira sa puwet. Wala sa ibang tao yun sa iyo. Pagbabago mo. Ito na mabait, matao. Sa Pilipino nga, kailangan ganyan ka magbago eh. Kaya nga magbago eh. Kaya ba kung pagbabuhin ko sarili ko? Ikaw din gusto mong bago. Dan all nakapin. Salamat, Mabs. Gusto mo magbago? Hindi na. Itapong kita sa ano, gusto mo? Sa ilog. Hindi, sabi nila. Hindi mga Musliman. Hindi, magbabago ka talaga doon. It's baby next time. Bato kita It's sa... very next time there. Let's the Parang sa upo. Tingwan na lang po. Lan. Say, wait. Ilan? Ilan? Ilan. Ayaw? Medyo lang, oh. Ilan? Medyo lang, sponge. Ilan? Medyo lang, sponge. Ilan? Tayo pa sa camera, tangin ina. Kupal no. Patago-tago pa, pero pag kilalang vlogger, dudul-dul pa mo ka. Pero kung may 10K, salamat po ng marami sa tulong. Marami po kong anak, malaking bagay po yan. Aba, gising si live po, Will. Mark, mag-set up na ako ng live ko after 5 minutes. Sige lang, Ate Tita Mami, no problem. No worry. Salamat po. Balikan po kita. Sabi ni SM Mix Vlog. Sponge, medyo lang, oh. Sige na. Hi, Mabel. Salamat, Mabel. Kumusta? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Buhay. Nakapaglaot ba ang mga fisherman dyan sa inyo? Yeah. Mangingisda. Fisherman. Nakapaglaot ba yung mga ating mga ano dyan? Mga gigiting na mga fisherman? Hindi. Kasi mag-ingat, may bagyo. Baka mamaya, lumaot sila. Kung Sila mahal ng first. kampante sila na walang bagyo, nako. Check muna sa balita. Mahirap na pag nasa laot, pag nasa gitna ka ng kalawakan ng dagat ay ang lalaki pa naman ng alon. Nakasama na ako dati kay Lana Idol Japper noon. Wala pang bagyo yun ha, pero ang alon lalaki. Gumagano ng bangka, nasa unahan pa ako. Wow, talsik ang tubig ba? Sapul sa mukha. Okay, trans. Maraming paro-paro sa live mo, Mark. Oo, marami nga. Hi, Mabel. See you okay now. Paano? Parang Bukid, may taong naligaw. Masama ang ganito. Andito yung mga Nada magbago. andito po yung mga mga kaibigan natin na mga Team Coops. mga kagenggeng. Team ko. Tita Mami, masakit pa rin po katawan. Naku po. Sa likod. Mahirap yan. Well, kiss to Mabel para gumaling na si Mabel. No take medicine, Mabel. You hug well, ito eat and kiss. Doon, magbabago ka talaga sa kanila. Hindi ba niya? Balik ang lakas mo niyan. Oh my goodness. Sarado ka na? Sarado ka na? Ayaw mo na magtinda ng hapon ah. Puti. Pwede na lang sa ito. Balik ka na lang mamaya, wag mo na isarado.
Ako siya magpapatay, Daniel. Ay, bantay mamaya, wala na naman yan si Daniel. Lalabas sila freaker. Mata mo, Daniel. Mata mo, Daniel. Take medicine and as well for a hug and kisses. Yes, Tita Mami. Di mo, napatawa si ano? Si Mabel? Ma'am, Spanish ma'am, kulang Well, hug to Mabel, Mabel. Kulang dyan. Si sick daw, may sick. Galing mga patras. Kailangan niya na 6 pa rin. Patras wonder. Tulang abantes. Well, you ask Mabel 6 pa rin and hugginess and kissiness and 6 parents. Ilan? Kita mo, Daniel. Oh, ilan? Ay, 50 lang. Mahal? Di magtinda ka ng ano, ng Oppo para di mahal. Kuya Mark. Kanin ka ang upo. Bakit naman ah? Di ba sabi mo doon sa live ni Tita Mami, ang magpapa ano sa iyo, magtawag nito, makakapagpagaling sa iyo si Will pag nakita mo sa video call. Sabi mo kay Tita doon sa live niya kahapon. Akala mo wala ako doon ah. Well, I sent 1,000 of hug and kisses to Mabel. Oh my goodness. Ayaw ni Will. Will, ayaw mo talaga, Will? No kiss to Mabel? And no hug? Oh my goodness. Ikaw, Will, ah. You kiss na. Will, you kiss. What? What you talking about? Sabihin pa ni Will, ay, loko ka man ka. You bully me, ha? Nakikinig lang ka lang pala, Wark. Oo, Tita Mami kahapon. Opo. Ginagawa na po kahapon. Nahihiya ako. Oh my goodness. Oh, shy. Well, no, don't shy. Huwag ka mahiya sa amin. You're mga you're mga angels. You're my angels. Angels burgers. Don't worry, Will. Okay lang yan. Don't be shy. May gala shoutout po at Ate Mabel, sabi ni Mabs. Ay, Mabs, salamat Mabs ha. So, still here, my life. Still my life. Don't forget to like and share ha, guys ha. And comment my video ha. Para lagi tayong paldo. Will, thank you so much pala sa pagbisita mo kanina sa premiere ko ha. Si Will ay nakakaintindihan na yun ng Tagalog kasi sa tagal pa naman niya na lagi nanonood sa aming mga live. Ay minsan naka-vigilant siya. Siyempre, ano yan, pinag-aaralan niya yung ano. Parang ako, medyo nag-aaral ako ng English pero hindi ko pa ma-perfect. Kasi bulok ako, bulok. Bulok. Naya, joke. Sabi na Ty Robin. Yes. Kuya Mab, sabi ni it's your Filipino Mabal. Tita Mami, naya, joke. Sabi ni Ty Robin. Live na po kayo, guys. Tita Mami si Tita Mami ay monetize na. Guys ha, kung mga gusto mag-share ng blessing kay Tita Mami, please join and press the $sign and give to Tita Mami para first sahod in the ilang taon ni Tita Mami siya nag-YT. Sumakit na lahat-lahat ang mata. Ngayon lang na monetize. Thank you, Lord. Mark, kahit mga Amerikano di pa rin maka-perfect sa English nila tapos tayo pa ka. Kaya oo naman Tita Mami. Oo, ganun talaga na Tita Mami. Kala ko pag nagsalita ang mga Amerikano, mga perfect ang salita nilang English. Hindi pala. 2011 pa ako nag-start. Oh my goodness. Di pa ako Di pa ako marunong dun sa YT nun. 2011, ano pa ako nun? Viewers lang ako, tamang node lang. Node daw parang wala bang pakialam. No. Yung tamang node lang na walang Madali na po, Tita Mami, sabi ni Mobs. Sana makasahod ang Tita Mami in this month or next month. I pray to God and to give to Tita Mami blessing
Siyempre, kung sa views man lang pag-uusapan, ay wala tayo dyan. Alam naman tayo, pare-pares lang tayo mga small YouTuber, asa lang din tayo sa... I mean, ako, para sa akin, umaasa ko sa pagkulay, nagbibigay sa akin ng share ng kulay. Siyempre, hindi naman ako kilalang vlogger. Hindi naman tayo nakakakuha ng views. Kung nakakakuha na ako sana ng views ng almost 5,000 or 1,000, ay stable ang ating stable ang ating revenue lagi. Lagi tayong sasahod. Pero hindi. Ngayon, kulang pa nga $5 pa eh. Yung revenue ko ngayon, $5 pang kulang kasi nagpalipad si Tiyanak noon. Ay nasa almost yun. $80 ang binawas, kalahati. $40 na punta sa akin. Kaya, na lang naman, $5 na lang para makomplete ang aking revenue. Alright. Makakasahod din ako ngayong July. Ay di, sa August pala sasahurin yun. Sakto lang, uuwi ako noon sa province, may magagamit ako. Sana malagdagan. Kahit umabot lang ng 100 plus para maayos ang may pang gastos-gastos ba. Siyempre, uuwi tayong probinsya, hindi naman pwedeng lang tayo dun. Oo, uuwi nga ako dun sa aking mga kapatid. $14 viewers, thank you po. Guys, magla-live po ang Tita Mami ha. Sige ko ang Tita Mami. Ay, wag na pala. Sinin muna natin ang Tita Mami. SM Mix Vlog, salamat po. Guys, pag nung nag-live ang Tita Mami, pasok po kayo dun ha. Mag-out na ako, start na ako mag-live. Sige po, Tita Mami, nakapin ka po. Guys, so good po tayo kay Tita Mami. Mag-i-end po ako ngayon. Kasi nakano na rin tayo 1 hour and 27 minutes. Kahit 1 hour and 30 minutes na lang, okay na yun. Salamat po sa inyo guys. Salamat. Mga kuwaray, thank you so much guys. I appreciate it to hear my life and to see and talk to me and talk to you. Talking. Tok-tokan na tayo. Yeah, bira. Nakalive na ang Tatay Robin. Nakalive ang Tatay Robin, guys. Simonyo. 12 viewers, thank you. Bili natin. 13 viewers, thank you po. Guys, naka-live po ang Tatay Robin ha. Baka naman pwede pasuyo po. Let's join to Tatay Robin live. And Tita Mami also live din. Puntahan nyo po sa mga hindi po busy dyan na gusto magkaroon ng mga kaibigan na bago or hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to Tatay Robin and Tita Mami. 11 viewers, 13 viewers please. Iboy, pagaling ka sa kaya. Huwag kang dyan, huwag kang aray mo dyan. Ang akong magbabago araw-gabi nagpiling nakasama araw-gabi tayong dalawa araw-gabi tayong dalawa. Hi, Melanie Balingbing. Ay, dali. Gulat naman ako doon. Sakit ba sa ulo? Men, salamat.
Ay, Boss Jay, salamat Boss Jay. Boss Jay, nakalabi ang tita mami yung nakapin. Silip muna ako kay mami, sangkay. Sige lang Grace, no problem. Mamaya magayan na ako. Boss Jay, yung nakapin pasuyo nga ako. Pasyal nga ka Boss Jay. Baka hindi ka pa nakaano dyan. Pasyalan mo ang tita mami. Supportive yan ang tita mami. Napaka-supportive yan. Pag natsimpuhan ka nag-live niyan, pupuntahan ka niyan. Pasyalan mo siya ngayon, nakapin po ng tita mami. Ibaba ko na po kay Bama ako. Kapalo. Sa mga viewers natin dyan, so good to tita mami please. Oy, GPC. Ano, Condes TV? GP Condes TV, shout out sa'yo bro. Kumusta po? Ano pa to? GPC on this TV or GP Condes TV? Ano ba pagkabasa dyan? Paki-check po kung tama po ang sabi ko. Ang pagkabasa ko kung mali. Sabi mo, mali. Say ma'am, opo, 50 lang ma'am. 20 lang. Isang piraso. Sige, hintayin kita. Babantayan kita na, nako, nag-aabang pa na pag sinabing babalik, aabangan ka namin talaga. Kaya huwag magsasabi ng babalik. Kaya aabangan ka namin pag sinabi mong babalikan mo kami. Ay Mabel, nakalive ang tita mami pasuyo. Thumbs up idol, salamat po Sir GP Condes TV. Tama ba? Or GPC on this TV. Parang parehas lang ha. Okay na yan, parehas na yan. Same lang naman. Boss Jay, salamat Boss Jay. Nakalive din ang Tatay Robin guys ha. Dalawa sila nagsabay. Tita Mami and Tatay Robin. Si Tita Mami 1 hour lang. Tatay Robin 2 hours. Mga mga kapanot. Tatay Robin, shout out sa iyo. Mga kagenggeng. Dagang panahon niya. Parang hindi ka ata nalasing. Si Kuya William, ano na eh. Drogi na eh. May alak pa ako sa bahay. Ay, araw-araw mo ka talagang alak ka. Ang hirap ang kalusugan. Sisi sa huli. Problem is more. Problem, andyan lang. Pa-juice. Aray ko. Maulan pa yata mukhang tamang pagsirado mo ah. Mga magkakatututo kahapon hindi umulan eh. Dami namin sa bahay na. Ganun talaga pag ano. May washing naman yata ah. Oh. Kami nga rin ah, tambak din. Araw-araw pa naman tayo nagpapalit eh. Sana kung mga badyaw tayo, walang palit-palit. Kahit isang linggo, walang palit. Wala ligo-ligo, ako baho. Kaga ka naman lagi kasi. Ito ang tamang pagbata. Lagi ng mukha yan. Palumpalo ang putang gala. Jo, pasok ka kay Tita Mami, naka-live. Andiyan ka na? Ay, pasok ka kay Tita Mami. Marunong lang si Joan sa YouTube. Madali lang din ano yan, hatak ng ano. Hatak ng bibili ng paninda. Wow! Wow! Warap!
Warap guys. Gata-gata. Naku po. Tapos may gin. Aray mo. Sir. Danon pala yan. Damihan mo ng ano. Gagataan mo? Adobo? Ano ba ito? Isa lang. Sa butter. Uy, payong. Payong mo. Kalimutan mo, wala yan dyan. Labakara. Ayun o, tawil. Kaninong tawil yan? Ewan nga natin yan. Para sa'yo. Wala naman, punta na yan. Bagay din, di ba? Hindi mo gaganyan-ganyan. Sila na ma'am. Habang wala pang bagyo ma'am. Pag nandyan na yung bagyo ma'am, naku po. My goodness. Hindi pa yung bagyo, dinadalaw tayo rito. Hi, Lenly Standby. Shout out sa iyo. Hello, host. Salamat. Like 38. Ay, salamat po. Pabutin nyo ka kaya 40 yan. Papasyal nga po ako, Lenly Standby kay Tita Mami. Ito, ipipin ko lang. Naka-live siya ngayon eh. Yan, pasuyo ako. Kumusta? Okay. Okay naman. Bawal pala yung love yun. Oh, pin. Ayun, nakapin na. Okay naman. Yan, naka-pin. Ate Melody, shout out. Naka-live po yung naka-pin. Pasuyo po ako. Link Standby, salamat. Ate Melody, salamat po. Kwenta. 30. Galing nun, no? Oh, dating dikit host na nakapin, update, comment lang. Naka-live siya ngayon, ano? Lenly. Madagdagan ng subscriber. Ako ka daw, pasuyo lang ako. Para madagdagan ng subscriber mo. Monetize na yun eh. Therapy, te. Ano si te? Basta kami yan, oh. Gaganon yun.
Mga kasi, yung mga babali. Yung mga babali. Paano yan? Robotic. Oo, babali. May tatanong ako sa iyo. Ano to? Sabag. Oo nga pare. Ano ba? Kasi magkagaling Oo nga eh. Sige ba? Doon? Oo nga eh, na ano, tulang. Eh sabi din ng ano, Pintor, dito sa nangihilang, dito sa akin kuya yun. Ilan dyan. Come the Pwede din, di ba? Tabi-tabi silang tatlo doon. Siyempre, sino man doon? Tatlo sila. Di ba? Makawalan. Wala sa akin eh. Kaya nga sa akin. Maganda ako guys. Thank you so much sa lahat na pumasok. Salamat sa inyo. 6 viewers, maganda ako. Thank you po. Nag-live ang Tita Mami at Tata Robin. Pasyalan nyo natin. Ako ang yung host, Mark Joray TV, isang Bindor may pangarap sa buhay. Love you all. Salamat po sa lahat na pumasok. Tita, Mami lang ilang. Thank you. Will, salamat. Mine sa video. Sa Team Boom, sa lahat ng pumasok. Eh, tsaka, Thank you guys. tsaka nga yung ano, Cor, Bye-bye. yung bakal ng court, kaya sana upuan, ginamit ng Tonyo, hindi mo na pinaalam. Sa ano, sa